Last resort na ba ang resort na to sa Chocolate Hill? Nag-iisang resort na nasa gitna mismo ng chocolate. Ito chocolate at sobrang kulit. Paano to nakalagpas? Na yung DNR official ay dumating na sa Captain's Peak Resort. Tignan nyo din tong Sagbaya tsaka tong Bulog. Tinikitan ko, nilapitan ko. On the way to Chocolate Hills, dali bago mapatag lang. Illegal ba talaga magtayo ng resort dito sa Chocolate Hills? Kapayin nyo na yung Chocolate Hills ko dito. Dali, hawakan nyo na bago may magtayo pa rito ng resort. So, kamakailan uminit sa social media itong viral video ng isang vlog ni Randy Adventurer. Kasalanan mo to eh. Kita mo? Kung di ka na lang sana pumunta rito, hindi sana to naging issue. Mamaya papanoorin natin itong video na to, pero unahin muna natin ang nangyari nung nalaman ito ng gobyerno at nalaman na din ng masa bago natin daanan ng mga memes. So ito sinabi na rito ng governor ng Bohol na si Erico Aris Aumentado. Pinatigil mo nila yung operations, binigyan sila ng cease and desist order itong Captain's Peak Resort para investigahan pa to ng DNR. Nagtingin-tingin pa ako dun sa nakaraan. Diba? Nag-check ako ng mga text, nag-check ako ng mga dating post dito sa Captain's Peak at nagkaroon na pala sila ng issue noong 2023. Nabigyan na sila ng temporary closure order or TCO at isang notice of violation para sa pag-oopera ng walang ECC. Ang ECC ay Environmental Compliance Certificate. Itong batas ito ay tungkol doon sa owner versus yung protected area ng Chocolate Hills. Ngayon, lumabas din kasi na meron silang titulo doon sa lupang yon na nabili daw nila noong 2005. In-state mismo ng sister ng owner na si Julieta Sablas sa The Freeman. Ang The Freeman ay isang newspaper sa Cebu na ginusto talaga nito gamitin for agriculture nung binili nila tong loteng to. Pero nung tinignan nila, hindi daw pwede pang farming yung soil nung mga lupang yon at ang na-farm dito ay yung samaan ng loob ng mga netizens. In-explain din dito na si Sablas ay nagbigay din ng proposal sa Protected Areas Management Board bago pa i-construct yung mismong resort. So ibig sabihin na-approve siya. Sa kasabang palad, parang sa pagpapaliit ng boobs, kinailangan pa rin nilang bawasan yung ibang parte ng hills na yon. Ngayon yung pinaka-plot twist dito ay kung yung lupa na yon ay natituluhan before yung Proclamation 1037 or yung Republic Act 7586 na nagpo-provide ng Establishment and Management of Natural Integrated Protected Area System, NIPAS. Chocolate Hills, merong NIPAS. Isa lang yung tema ginagalawa natin. Gusto kong tirisin nga aking NIPAS nung nalaman ko nga to na sinasabi ito na most of the land ay still privately owned. So, pagmamayari pa rin nila ito prior pa dun sa titulo. So, sinabi rin ito dun sa Municipal Planning and Development Coordinator na si Maximo Lomosbog sa interview niya dun sa The Freeman din kasi matagal na siya issue before pa eh. So, kaya ito natuloy. Ibig sabihin nun, nalagpasan nila yung mga criteria ng paglagay dun ng business. So, ngayon, medyo vague nga yung sagot dito nila na kinailangan nila ng clearer guidelines. So, ibig sabihin, nung ginagawa nila to, nung pagbubuo ng business, nung pagpapatakbo ng business, ibig sabihin nun, yung mga guidelines ay vague pa siya enough para maisakatuparan itong kanilang gagawin. So, ngayon, ayan, pinahinto mo na sila para isipin kung nasa tama sila o hindi. Pero yun nga, kung talagang nakuha nila yung titulo prior pa dun sa protected areas, itong para agreement na bawal hawakan ang mga hills na yan, bawal pigain ang mga chocolate hills na yan at gano'n pa kasarap yan, sila ay lagpas doon. Kaya nga dito pinakita na lang na ang wala sila ay yung ECC. Kumbaga yung pinaka pwede na lang nilang galawin doon sa mga hills na yon. At gano'n pa katigas ang ulo o nipas na nila dyan, malalagpasin nila yon kung doon sa batas na yon ay kung talagang nakuha nila before pa ng Republic Act 7586. Ay dadagdag ko na din ngayon na yung DNR official ay dumating na sa Captain's Peak Resort. O baka mamaya nandun kayo sa resort ha. At nanawagan din yung mismong manager na kung titignan nyo yung Captain's Peak, tignan nyo din tong Sagbaya at tong Bulog Agta na talaga nasa ibabaw ng mga ng Chocolate Hills. Kung mga ibang parte naman daw to. Dami-dami dapat na, di pwedeng kami lang. Ngayon, dadaanan naman natin ng mga memes ngayon tungkol dito. Ay, Kalkipiga, you change. I miss the old chocolate. I miss the old Choco Hills. Ano siya tagyawat sa gitna nila. I miss the old you. Well, malay mo dun sa mga pahina na pagbukas sa mga textbook na yan, malay mo na pagkabukas makikita mo na may resort din, di ba? Nalala ko nito yung sa Torre de Manila, di ba? Yung may malaking bulas doon na nakaharang.
Ang pambansang photo bomber. Kung meron sa Luzon, just ate a handful. This is Iron made of chocolate. Ito ay gawa ng mga pangakong hindi natupad. Ng mga nakalagpas. Ang iniisip ko na lang sana wala na lang foul play. Sana nga talaga nalagpasan nila yon sa tamang paraan. Ibig sabihin, pangit pa rin ng batas natin para protektahan yung ating mga natural resources. Kasi para nangyari kasi, hindi naman gagalaw eh. Hindi naman gagalaw yung ating gobyerno, ating sistema ng batas kung walang makakalagpas doon. So ibig sabihin, kailangan pa nilang i-upgrade, kailangan pa nilang paigtingin. Sabihin mo, pagkukulang natin yun. Bilang mga lawmakers, pagkukulang yun ng mga lawmakers. Update na agad ng 200 na hindi ito inabot under the table para malagpasan to resort na to. Na-excite na tuloy ako panoorin yung video, yung vlog na yun, grabe. Pag ito nakita ng mga foreigner po, sure yan. We colonize the Chocolate Hills with our fellow Filipinos here in Bohol. Wow! Amazing! 200 piso. Enhance! Pala kasi HD! If you ever feel miserable about yourself, just remember that this resort exists. Well, kaya hindi niya na ito pwedeng puntahan kasi nakasistent din sila. Wala pa silang way para ipagpatuloy yung kanilang business. Pero sigurado may mga pupunta pa din yan. Pipicturean pa din yan. Gagawing meme yan eh. Sigurado eh. Sakit sa mata. Ano, nahiya pa? Dapat nalagyan rin kayo ng cover nito. Palagyan mo ng red dito, ng mga lutuan. Yan, gusto ko sobrang sakit sa mata. Gusto ko pati yung mga hayop na nakatira dyan aalis. Kaya kitarantadong kalbo. What the fudge? Nagkatsikira. Si tarantado talaga to eh. At nagkabuhol-buhol nga din ang kanilang kokote sa kanilang nakita. Ayun, ito rin yung vlog. Maraming salamat. We're the Adventurer. Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang napakaganda ng resort sa Bohol. At ito ang pinangalan ng Captain Peak. Saya naman dito. Bukod sa napakagandang resort na ito, ay maalis ka rin sa ganda dito. Dahil ang resort na ito ay ang katangi-tanging nag-iisang resort na nasa gitna mismo ng chocolate. Ito chocolate at sobrang kulit. Paano to nakalagpas? Pero kung kung talagang nasa tama sila, yung mismo mga owners nito, paano ngayon yun? Meron ba kapangyarihan yung gobyerno na ipatigil pa rin yun kahit nasa tama silang batas? Parang yung ginagawa ng ibang mga, yung ino-own ng government after a while. Diba? Parang yung mga highways natin. Meron ba ganun paraan? Para at least matanggal lang siya. Diba? Ang kapakanan ba ng isang tao ay malalagpasan ba yung kapakanan or yung image ng buong nasyon? Diba? Enough ba yun? Enough ba na nasa tama na siya sa batas? Hindi naman kasi porket kaya ay dapat gawin mo. May limits din kasi. Hindi naman ako ganun ka-eksperto sa batas para maintindihan yon. Pero yun yung una ko naisip na paano nga? Parang bad ending. Bad ending. Paano nga kung makalagpasan to ng owner? Tama yung ginawa namin proseso. Napa-oo namin yung board. Wala kaming ginawang foul play. Walang corruption. Walang red tape na naganap. Talagang sumunod lang kami. Literal na meron lang talagang butas yung ating mga batas. Flip top bars! Yari tayo. Iyak tayo pare-pareho. Mayroon lamang silang entrance dito na 110 pesos at 110 pesos? Maaari ka nang mag-swimming sa kanilang napakagandang pool. At 75 pesos naman para sa mga kids. Yun. I think yung ECC is paano yung mga waste na lalabas sa pool na to. Siyempre, lalagyan mo ng chlorine yan. Hindi naman yung natural occurring dito sa mga ganitong klaseng lugar. Maninilaw ba tong nipas na to? Maninilaw ba tong Chocolate Hill na to? Or bata. Diba? At mayroon din silang cottage dito na nagkakahalaga lamang ng 300 pesos. At kung gusto mo namang mag-overnight, may rooms din sila dito na available. At iba naman nag-overnight, iba naman di makatulog. Doon na laban to. Nagkakahalaga lamang ng 2,000 pesos kung may aircon. At Filipinoy pride at its finest. At nagpaparent din sila dito ng tent kompleto na talaga. nagkakahalaga lamang ng 650 pesos. Mura lang. At sa may gustong pumunta dito, maaari nyo itong mapuntahan sa Barangay Libertad Norte, Sagbayan, Bohol. Ito yung shot ng DNR. Nasaan na sila? Paano ito nakalagpas? Ito lang dapat yung Chocolate Hills. Wala dapat nakalagay dito kahit ano. Walang amusement park. Walang naglalandian sa gilid. Tanggalin mo lahat yan. Swerte. Ano kaya dapat i-interview natin yung mga nakapunta sa resort na yan kung maganda ba? Kasi meron naman talaga dito banda yan. Nakita niyo dito. Meron naman talaga mga nakatira sa tabi ng Chocolate Hills. Pero kasi iba kasi pag commercial. Kasi pinagkakakitaan nila at iba rin kasi yung waste na pwede ilabas ng isang commercial establishment. Basta pulang-pula pa. Parang yung mga bahay sa Monopoly. Nakaganda ng bili. Maganda yung roll yun ng dice sa kanya nung bumagsak yung kanyang sa Monopoly. Magaling. Ano to? Me after makakita ng buhok sa Inidoro.
Yan, nagkabuhol-buhol. Oh, ito interconnects. Nagkabuhol-buhol kami. Papunta sa kanila. Oy po, hindi to Chocolate Hills. Kung kanina, Green Hills, maputi. Maputi ang mga hills na pwedeng puntahan ng kotseng yan. Magaling. Minong na lamang wala lang kami magagawa at natayuan na. Isipin mo lang, diba, gano'ng katagal tayuan yung miss para mangyari yun. Tapos, ayun ako. So, yung electric fan ko, nagdadabog na sa sobrang init. Ito rin kami nagdadabog eh. Paano nakalagpas? Paano nakalagpas? Paano nakalagpas? Uy, ano, lumalaba lang. Hazard na yan. At baka hazard din yung establishment na yon sa mga fauna, sa mga flora and fauna ng lugar na yon. Ano to? Galing kay TG. At saka mamitsure sa ako ha. Ha? At saka mamitsure sa ako ha. Nanong ka mamitsure mang kadilimang hatag. Lima na patakaran sa mga o dilimang hatag dilimang mamitsure. Wow! Wait, sa pagkakaintindi ko, bawal, huwag mo ako picture ako walang bayad. Hindi ko na-gets eh. Sorry po. Yan lang gusto natin marinig sa owner eh, no? Ng resort. So, okay lang mag-sorry ka, tanggalin mo na. Yeah, puro ko kasi vlog. Ano, nagbigay na lang pala sana ako. Kasalanan ko pa. Yan pa may talent fee yan. Yan ang good job. Tunad. Eto na po. Ito kami ngayon sa Chocolate Hills. Sa labas ng resort. Yan, diba? Ito nga eh. Hindi sila nagsasayang. Hindi sila gumagamit ng plato sa tatapon nila. Diba? Malinis yung daloy ng tubig. Tapos ito rin kalinis yung ating Chocolate Hills. Yung mga natural resources. Isipin mo lang, diba sa Chocolate Hills, pero doon nagkakanta ang mga tito. Diba may malalasing dyan. Malalaglag yung pagkain. Matatapon yung ay, so whoopsie. Tinikitan ko, nilapitan ko. Owner, DNR. Nice. At least game na si Kuya, di ba? Isla Bendo Race. On the way to Chocolate Hills, dali bago mapatag lahat. Di ba, syempre, kung may commercial doon na establishment, magkakaroon doon iba pa mga commercial na mga bagay. Pagkain, syempre baka magkaroon na yan ng dagdag na serbisyo. Magdadala na kami ng ulam dyan para meron kayo maihaw. Di ba? Dagdag na yan eh. In-open up nyo na eh. Ang tanong is, magiging exception to the rule ba itong resort na to pag nalagpasan nila yung batas? Kung tama yung proseso na kanilang sinundan. Oh my God! Okay. Kung kanina White Hills to Pepperoni Hill. Ito dapat may batas to eh. May batas na hindi na dapat to inaalog eh. Kaya alam ko na ba't malaki mata ng mga... Sakit sa mata eh. Ito yung mata niya. Yan, nung nalaman niya. Nakakapit ako eh. Ma, ano nangyari? National tourist spot yan. Tar shit! Yung tire shit natin, maging tire shit pag nakita yan. At panghuli, taas ka may meron account nito. Ako yan, Friendster po. Ayun, para rin siyang Chocolate. But on interconnects, nagbabalik na rin ang Friendster. Ang huli ko tingin nga dyan noon, para silang mga laruan. Para sila naging Y8. Siguro legit na sila ngayon. Oo nga. Magkakaroon sila ng early access. Hirap labanan yan. Kalaban yung FB. Pati yung kulay, pinareho nila. Smiley, may emoji pa dapat palitan na nila ng hindi na ganyan. Hindi na kasi ito uso eh. Baka ang habol nila dito yung mga matatanda na eh. No? Wala, okay lang yan. At tulad na nangyari doon sa resort sa Bohol, kung nasa tamang paraan naman yung kanilang gagawin, mahirap yan ipaglaban. At enough na ba yun para sa batas o doon sa kagustuhan ng mga tao? At doon tatapos natin balita na linggo po. Napabilis na kalimutan ko na sabihin pa. Ako nga pala si Marites. Marites na mamaalam. Click na iba dito. Gusto pang Marites iba mga video. Marites na mamaalam. Shoo!